Lumayo uli si Jesus sa kanila para mag-pray. Pareho lang ang prayer niya. Pagbalik niya, naabutan na naman niya ang 3 disciples na natutulog. Sa sobrang antok nila, hindi nila maidilat ang mga mata nila at di nila alam anong sasabihin nila kay Jesus. Sa pangatlong beses na pagbalik ni Jesus, sinabi niya sa kanila, Tulog pa rin ba kayo at nagpapahinga? Tama na yan. Dumating na ang oras. Tinatraidor na ang Son of Man at ibibigay na siya sa mga makasalanan. Bumangon na kayo. Tara na. Nandito na ang magtatraidor sa akin. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas, isa sa 12 disciples. Marami siyang kasamang tao. May dala silang mga patalim at pamalo. Pinadala sila ng mga chief priests, teachers ng law at mga leaders. Binigyan ni Judas ng senyas ang mga kasama niya. Ganito kung sino ang halikan ko, siya ang huhulihin nyo. Dalhin nyo siya at siguraduhin nyong bantay sarado siya.